natin tatanggalin tong tawag ito pre? Watermarks or acid rain marks. So una natin gagamitin natin to Pristine Acid Rain Watermark Remover. So si Sir ang mag-demonstrate. Sige Sir. Ganito lang yan mga pre. Tapan pa natin. Na. Look at the difference. So, ipapadry lang siya or ano? We will rinse it with clean water later. Pero, tapusin muna natin. Okay. Itong window na to, mga 7 years plus na to. Old. College days. Mafe-feel mo rin if may watermarks pa kasi gaspang pa yung glass. Pero pag dito, na-apply na, walang tunog. So medyo rough siya pag may mga marks pa. Yes, sir. So pag nawala na, smooth na siya. So i-rinse na natin. Dito pa. Parang may dito. Parang may hari siya. May update. May na-touch ko din nila. Ito. Tapos pag magaya siya. Anong gagawin na naman? Tapos na? Kung hindi ka pa satisfied, spray ulit. Apply ulit. So, pag hindi pa approve, apply ulit. Apply sa other banks. Gilang. Duweran pa rin. So, hintayin na lang muna natin guys kung mag-dry. So, eto na yung results guys. Gamit namin yan, Pristine Acid Rain Watermark. Ito yung comparison sa kabilang window. See? Daming marks. Compare dito. So, pa-like na lang at saka subscribe. Thanks!